Oh, galing na naman. Oh. Yes. Woo! Woo! Harvest tayo mga toy, harvest. Woo! Laki mga toy, oh. Oh! Uy. Dumadaan kasi yung ayun na. Yun, galing na naman. Oh, ay sus, galing na naman. Oh, ay sus, Ginoo mga toy, ang laki. Yun, galing na naman mga toy, oh. Oh! Woo! Mga toy, oh. Second cut. Uy. Tatlo na mga toy. Grabing dalag dito. Sus, oh. Isko. Oh mga toy, oh. Di pa tayo natin nakakapunta dun sa may ano mga toy, sa Pinida. Sa Pinida talaga mga toy yung marami. Ayun, good afternoon sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. Samahan nyo ako mga toy, ano? Magdadalag hunting tayo. So gagamit tayo mga toy ng paddle tail na 3 inches ulit. Yung paborito nating armas. Yan. Yun, dito lang tayo mga toy sa may kahabaan itong ilog Pasig. Kasi magandang maghunting ngayon mga toy ng dalag. Kasi nga, babaw tong ilog. So yun mga toy. Stay tuned lang mga toy. Samahan nyo ako dito mga toy. Tara. Ayun, shoutout nga pala kay Robert Bolero ng taga Montingro Shipping. Yun, shoutout sa iyo Kachoy. At siyempre, shoutout na rin pala mga toy sa mga solid Kachoy natin at sa mga silent viewers. Yun. Update pala tayo mga toy sa sa situation sa Sokmon. Bali pumunta ako nung isang araw mga toy. Ay sus, Ginoo mga toy. Wala na yung spot natin doon. Bali natambakan na mga toy yung natambakan na yung pulahan natin. So shoutout nga pala kay Kachoy Aris ng Paranaque. So yun mga toy, dito tayo mag-start. Yan. Mga toy, ganito lang paglagay nito. Bali susukatin lang ng ganyan. Kung hanggang saan yung yun. Tandaan nyo lang yung kamay. Yan. Tsaka nyo. Bali maiksi itong hook ko. Iano ko na lang. Kasi ang maganda nito mga toy, mahaba yung hook para talagang yari. Yan. Ganyan lang mga toy. Oh. Yan, ganyan lang setup mga toy. Bali ibabaw ko lang yung para talagang madali sila. So dapat yan mga toy nakatago eh. Meron kasi dapat na pangdalag mga toy na para nakatago yung hook para katulad dito masabit siya. Yan, talagang siya. Yun, tara. A few moments later. Hey, dali tayo mga toy. Di na lang na videoan Ang laki oh. Sana makakuha. Yay! Nakuha natin te. Yung swerte mo talaga sa spot na to. Pag dito talaga hindi tayo nasisiro. Yan si ate ulit. Te, shoutout te. Sino yung shoutout mo te? Atoy. Ang laki. Sayang mga toy, walang video. Walang upload mga toy. Kung hindi madadagdagan to, promise sa inyo mga toy. Pagka isa lang to, promise mga toy, di i-upload. Kuha na boss? Kuha ka na. Dalawang piraso? Dalag? Ay fish. Isa. May sisig na. Sarap sisig yan, bossing. Dali na naman mga tayo. Woohoo! Woohoo! Mga tayo, second cut. Uy. Woohoo! Nakita niyo yung mga tayo? Uy, di mo nakita. Uy. So, dapat pala in-adjust natin yung mga tayo, oh. Grabe. Ganda mga huli. Good size na yung mga tayo. Ala, asan na yung lure? Wala na. Kinagat. Wala na naman yung lure natin. Winisik-wisik siguro nito Ay ko, grabe yung talas Yung talas ng niya mga Uy. Naku, nawala yung lure natin. Nilulunok nila yung lure natin nawala mga toy. Wala naman dito sa bunganga.
Uy ha. Ay. Ay. Wala naman sa bunganga niya mga katoy oh. Nasaan ka? Ano mo? Mga katoy, nakadalawa na tayo. I-upload na natin talaga ito mga katoy. Panibawang sit tayo ulit mga katoy. Grabe, anong nangyayari sa buhay natin? Masyadong gutom yung mga snakehead mga katoy. Pati yung lure natin ay nilulunok. Daan nga natin pagkalagay mga katoy, ganyan na. Ibaon natin talaga. Ayan, maganda mga katoy oh. Maganda sa ito mga katoy kung mahaba, para hanggang buntot yung ano, yung hook. Oh, yo, galing na naman. Yes. Woo! Woo! Harvest tayo mga katoy, harvest. Woo! Ang laki mga katoy oh. Oh! Woo! Tatlo na. Diyos ko. Thank you Jesus talaga. Woo! Grabe, lunok na lunok mga katoy oh. Grabe oh. Sus, biro mo, ilang ano lang yun. Dalawang bato ata yung mga katoy, isa pa lang. Hala, pati ko na ano na. Diyos ko. Hala. Ay, naku. Ah, saan pa more? Ha? Grabe. Tatlo na. Grabe ka live ng mga dalag mga katoy. Grabe ko sa inyo mga katoy. Ah. Ay, oh. Naku. Nabitawan ko yung ano mga katoy. Agoy, teka lang. Nabitawan ko yung lupid. Bilis. Baka duman yung bangka tapos tayo. Yes, thank you Jesus. Bilis, baka na. Yun. Yun. Ay, napakabait-bait mo talaga Jesus. Bilis, aray oh. Ginagawa Tatlo na mga katoy. Grabing dalag dito. Ah. Sus oh. Diyos ko. Oh mga katoy oh. Di pa tayo na natin nakakapunta dun sa may ano mga katoy, sa Pinida. Sa Pinida talaga mga katoy yung marami. Yun oh, dami na oh. Shoutout nga pala kay ano, Junjun Bobon yun. Nag-abiso rin sa atin yun mga katoy na ano. Nangihingi rin ang dalag. Sana magustuhan nyo ito mga katoy yung ano natin, yung content natin ngayon. Grabe, gutom na gutom talaga. Oh, mga katoy oh. Sana nakuha na ng video yun mga katoy. Dapat ano na yung mga katoy, pang nakapito na sana tayo. Ito na sana. Kasi yung tatlo di natin nadaan. Ay, yung apat. Are you uy. Dumadaan kasi yung ayun na. Yun, dali na naman. Ay. Yun, dali na naman. Ay, ayun na. Yun, dali na naman. Ay, sus. Jesus, ginamati. Ang laki nakita niya yun mga katoy. Uy, joke ito na nun, Jesus. Uy. Grabe na. Ganon na ganon mga katoy yung mga nakaraan. Mga nakabitaw kanina sa akin. Grabe mga katoy, kung nakukuha lahat mga katoy, nakawalo na tayo. Uy, ganda, mas malaki yun. Balis pag sakmal kasi mga katoy, pinabayaan ko mga ilang segundo. Para ano, lulunukin niya natin. Para lulunukin niya panibago, gaganon niya ulit. Yan ang technique niya mga katoy. Huwag niyo kagad pag sakmal, huwag niyo kagad ganunin. Nakatatlo na ako. Swerte yung panali mo te. Mamaya te, dadagdagan pa kita nun sa ano kasi mga to yung tali niya, binili ko ng 20 pesos panali natin. Di ako nakadala ng lalagyan. Ayun pamasahe ko te, papuntang Pineda. Bigay ko na lang sa'yo. Salamat bro. Ay dagdag ko na lang sa'yo 20 ulit. Malalaki. Oo, nakakatulog. Thank you. Di ba kasi bali ang bala ko sana mga to eh.
kung di tayo naka-harvest dito, tatawid pa sana ako doon sa may Pinida kasi napakaraming dalag ngayon doon mga pag ganitong man. So yung pinakapamasahe natin balikan, ibigay na lang natin kay ate. At nga pala kay ate, mga apelido nila palengke daw sa Cebu. Meron pala. Ito nga, update tayo sa huli natin mga tay. Sayang, dapat ano ito mga tay, siyam. Ini-strike pa tayo ng isa doon. Oh, yun. Yung mga tay, oh. Wow! Grabe, oh. Laki ng isa mga tay, oh. Yan, pang thumbnail. Yan. Bali, ano tayo mga tay, shoutout tayo. At muli, maraming salamat sa mga ano, sa sulit subscriber natin at sa mga silent viewer. Shoutout tayo mga tay. Shoutout sa mga FGI Pines Warehouse, yun. At sa Pioneer, yun. Siyempre sa ano, FGI BGC Amen. Yun, shoutout sa inyo mga toy. At shoutout kay Adiban Gaming, yun, shoutout. Shoutout kay Aris ng ano, ng Kainta, yun, shoutout katoy. Chris Maya, yun, shoutout. Pasig Piwas Anglers Club, yun, shoutout. Juicy Bulando, yun, shoutout. Jonix Vlog, yun, shoutout. Marjorie Vlog, yun, shoutout katoy. Lords Marlon, yun, shoutout katoy. Sana maispatin mo ako dyan sa ano, fishing spot mo dyan sa may Putatan at sa bandang south. Yun, thank you katoy. Para Padagat TV, yun, shoutout. GR Fishing Adventures, yun, shoutout. Kaloy Expedition Exploration, yun, shoutout katoy. Gerald Lusa, yun, shoutout. Ate Unang, shoutout. Kabiwas TV, yun, shoutout. Kawasagol Vlog, yun, shoutout. Great Fishing Life, yun, shoutout. Jing Cruz, yun, shoutout. Bike and Fish OFW Adventures, yun, shoutout katoy. Thank you. Rodel Abaha and family, yun, shoutout. Franklin Trasula and family, yun, shoutout. Prince Pabarlan, yun, shoutout. Jasper Pan PH, yun, shoutout. Baron TV, Mix TV, yun, shoutout. Michael Burak, yun, shoutout. Thank you katoy. Ideology, yun, shoutout. At Suila family sa may Victory Tarlac, yun, shoutout sa inyo. Rami John Vlog, yun, shoutout. Polaris Fishing TV, Jose Adventures, Aldin Bernal, yun, shoutout katoy. Yun, maraming salamat mga toy. Bali, pasensya na, medyo mahaba na naman tong fishing at yung ano natin upload. So bali, last na ito mga toy. Sana madali natin yung mga nakawala dito. So abangan nyo mga toy yung ano, yung dalag hunting natin sa may Pinida naman. Yun, sana kung di sana nakadali tayo dito mga toy, dapat tatawid ako. So yan, pasensya na mga toy. Dito tayo. Mga katoy, yun, laki na naman sa ano mga toy, nakawalak na naman. Yan mga toy, bali update tayo, wala na, di na tayo nasundan. So yun, maraming salamat mga toy, bali magka ano pa ako. Yun, maraming salamat mga toy sa walang sawang pag-support nyo sa ating channel. Yun, thank you sa walang sawang panonood. Thank you po, bye bye, see you next vlog po. Abangan nyo ba kayo yung ano, fishing at yung ano natin, hunting natin doon sa may ano, sa may Pineda, Barangay Pineda. Maaga tayo bibirada doon. Yun, maraming salamat po. Thank you po. Nakabawi tayo kasi dyan. Oh, thank you sa lure mong binigay. Yan, ipa-comment naman mga toy kung anong mga magagandang luto dito. Ayan. Oh. Thank you katoy dyan. Sa ano, sa lure.